guys! Welcome back ulit sa ating channel. Today's video ay gagawa tayo ng... Meron ba kayo guys ng potato sa inyong bahay? Gawin mo to sa iyong potato at paniguradong magugustuhan ito ng iyong chikiting at pati na rin. Pwedeng pang merienda, pang snack, or pang... So ano pa nga bang hinaantay nyo? Atin ang simulan! So ayan na nga guys, ilagay lang natin ang ating cooking cream. At pagkatapos nating mailagay ang dalawa nating box na cooking cream, ilagay na natin ang ating Knorr cubes seasoning. Pwede rin naman na beef, depende po sa inyo kung alin ang gusto nyo. Sa akin, nilagay ko is chicken cubes. After nating malagay yung ating chicken cubes, maglalagay din tayo ng black pepper, garlic powder, at saka yung ating ginger powder. At isabay na lang natin ang ating curry powder. So ayun na nga guys, halo-haluin lang natin itong mabuti hanggang sa mag-mix yung lahat ng ating ingredients. At pag na-mix na natin ito, papakuliin lang natin ito hanggang sa reduce yung cream. At pag nag-reduce na ang ating cream, pwede na natin ilagay yung ating potato. Sa potato naman, pwede naman kayong bumili na yung babalatan pa. Ito kasi nabili ko to sa supermarket na ready na siya, already half cooked na. So pwede rin na hindi pa luto yung inyong potato. Pwede rin yun. Tapos, iluto na lang natin hanggang maluto yung lumambot yung ating potato. So ayun na nga guys, nagbo-boil na ang ating cream. Pwede na nating ilagay ang ating half-cooked potato. Tapos halo-haloin natin hanggang sa maging ma-simmer niya yung sauce. At lagyan din natin ng paminta, pang padagdag lasa din yun. At pagkatapos, papakulaan lang natin to hanggang sa mag-reduce yung sauce niya na thick na siya. So ayan na nga guys, thick na ang ating sauce, kukunti na lang siya. Pwede na natin siyang ilagay sa malinis na lalagyan para i-bake sa oven ng 15 minutes to 20 minutes. Tapos lalagyan natin siya on top ng cheese, grated cheese. Sa cheese naman po, depende sa inyo kung anong klaseng cheese ang gusto nyo ilagay, kahit ano naman pwede. Tapos after nating malagyan ng cheese, sa ibabaw, lalagyan po natin siya ng paprika powder para naman sa ating magandang color ng ating potato. So ayan na guys, after nyan, ilalagay na natin siya sa oven and then antay-antay na lang. So habang hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video.